DZGB asin mga partner agencies. Ang Desisyon Bicol 2022, ang programang matao sa Indonesia sa pagpili nin mga lideres na dapat ibugtak sa pwesto para sa karahayan kan kada saro asin sosyudad. Matukar kan mga issue asin mga dapat natibuhon kan lambang saro sa panahoning kampanya asin oras nin eleksyon. Mapasabot kan importansya kan boto nin sarong Pilipino sa pagmantenir kan demokrasya sa Pilipinas. Mahatod sa Indonesia istorya asin naginibuhan kan mga naging lideres kan kinaban na magsisirbing inspirasyon sa pagpili nin magpapadalagan kan sa tuyang nasyon, makiaram asin magsabay sa diskusyon. Ngunya na aldaw sa DZGB. Kaiba si Luens Barcena, Dr. Pete Bernaldez, Comelec asin iba pa. Digdi sa Desisyon Bicol 2022. Boto mo, futuro ko. Kay raming kandidato, iilan lamang ang pwesto. Kay raming tatakbo sa halalan. Dati-rati walang pakialam, ngayon biglang nang dahil lamang dyan sa halalan. Lahat Diyos maray na hapon tabi sa Indogabos mga tugang. ay nangangako sa Yan na naman kita digdi sa kabtangkang programang Desisyon Bicol 2022. hanang labanan sa Kaibaan sa indong lingkod, ang sa indong kababayan na sinamigo sa radyo, Luens Burse Barcena, kapalig. LBB for short. Iralin ang kapayapa. Maray na hapon tabi sa gabos na mga paraantabay na naabot kan sa muyang broadcast kan DCGB AM 729 kHz. Milyong-milyong Pati naman tabi mga tugang mga paraantabay sa DCGB News Online, sa Facebook page, asin sa DCGB Legazpi YouTube channel, tan. Meron na mga paraantabay asin sa DCGB Live App. sino ang malinis. Kapartner ko ngunyan, Malalaman pagkatapos ng halalan. an 2022 Baldo. Ronald Baldo. Kuya Nald Baldo is in the house. Sa Production Assistance Center niya on si Angel Mustasan sa kuyang amiga. Taymay Pati naman ang sa kuyang duwang amigong muy simpatiko lang tutuloy kan IT Department, ng hala. si Richard asin si Alden. Aden bayaw Alden. May artista pag kinumbine mo ang duwa, Karera, Alden Richards. tahanang Sa newsroom niya si Director Edwin Peralta. ng buji. Paramihan ng kamag... Dahil nabubo yung magkapitan kang banyadero. Dahil sa nang rulukuhan direct. Sa pangarang kang samuyang top level management kang PBN Broadcasting Network Incorporated, ang samuyang presidente si Ma'am Brenda Bayona Locsin, Bantay kapag Executive Vice President si Sir Glenn Barcelon, protesta ay asahan mula sa mga punong barangayang Kandapdap, daw ang bilangan sa asin si VP Henry Maceda, makakalam kung meron o tapos si Sir Nonoy Locsin, ang VP for Engineering kang PBN Broadcasting Network Incorporated. Kami po nagpapahatod sa Indo nin impormasyon, aagawan. asin mga dapat nindong maaraman, asin mga nagkapira mga diskusyon, asin mga kaputan, Kapag nahawakan na, abangan. digdi sa Desisyon Bicol 2022. O garing may kapartner ko kita para medyo ano talaga, medyo may ano pa ito, may pinag-aasikaso pa si Sir Peter Bernaldez. Kuna nagpaparahay pa sana kaya get well soon po Sir Peter Bernaldez. Sa kutaan sa tuyang kapartner ko digding regular sa satuyang programa tabi mga tugang ano ta kaipuan ta syempre bako sanang kita ang angkor digdi sa programa dapat talaga igwa kita digdi kay kapartner na iyo ang mag-aanalisar base man sa iyang expertise tangani ng matawang kamo mga tugang ningiya kung sisay talagang leader an sa indong pipilion bako sana sa indong mga respetibong mga banwaan kundi maging sa bilog na nasyon. Ano? Pinagahalat-halat pang makarecover ini si Sir Peter Bernaldez sa biya ko lang tabi inform kamo gabos nagpabulong ini kan sa iyang namamatian man sa iyang puso. Ano? Puso so parte kan tawo. Akong so namamatian.
Anyway, pwede nindo tabi ako mga tugang na ano na ini? I-text or apudan sa number na 0926 408 4376. 0926 408 4376. Otron tagiraraya 0926 408 4376. Luway-luway yung tagiraray. O otron tatanganing ng ma-save nindo sa indo mga phone book. Ano? Contacts palan. Ngunyan palan. Contacts na. Sige. 0 9 2 6 408 4376. 0926 408 4376. Yan. Kumusta ka mo mga tugang sa indong mga respetibong banwaan buda barangay? Kumusta na ang mga pagbaramdam sa indo? Kan mga naga-aspirar man na burutuhan indo pag-abot kan eleksyon. Ano? Sige daw ngaya. Aram kaya nindo mga tugang, sabi nga ni Madam Maria Aurea Bobunaw, Attorney Maria Aurea Bobunaw kan Comelec Albay. Tagtaod nakikipag-coordinar pa kita. Nakatapos na bagatabi mga tugang so pagparehistro. In fact, 2 taon nagparaalat sa indo na magparehistro. Ngunyan, kumusta daw mga tugang kung nagparehistro tabi kamo? Taday man tabi kamo mga tugang magiging butante kung dai kamo nagparehistro sa Comelec. Kung matatandaan baga, ipinag-unambitan sa tuya sa mga nakalihis na programa ni Madam Bunaw na ang pagparehistro bilang sarong butante, pako tabi iyan mga tugang karapatan tasana, kundi responsibilidad taman bilang sarong miyembro kan mga Pilipino na nyaon digdi sa Republika kan Pilipinas. Ang pagboto bagatabi mga tugang, iyan ang nagtatao sa tuya nin boses buda kapangyarihan. Ano? Dailang iyan na aapresyar kan iba. Pero kita ang maswerteng banwaan saan ipiglalaagtang mga lider sa gabos na mga elihidong posisyon. Ali iyan mismo sa satuyang desisyon. Kaya kami digdi nagibok programang Desisyon Bicol 2022. Maray na hapon kay Sir Joseph Nares. Nagaantabay sa satuya. Maray na hapon tabi Sir Joseph Nares. Ngunyan tabi mga tugang. Siyempre sa panliligaw kan satuyang mga naga-aspirar, mga kandidato na gusto man na makatukaw sa pwesto. Siyempre, manlain-lain na mga plataforma. An mga ipigrarlatag, manlain-lain na mga klase nin mga pagpamidbid, mga manlain-lain na klase nin aktibidad, buda mga propaganda, ansa ipiglalatag ninda sa satuya mismo na mga butante. Sa ibang nasyon mga tugang, nagkapirasa na ang magboboto tabi mga tugang sa posisyon na maserbi. Pero digdi sa Pilipinas, maswerte tabi kita, tagabus na iyan, down to barangay level, elected position, kabus iyan na sa desisyon ta. Kaya maray bagatabi mga tugang na magkaigwa kita nin bako sa nang basang-basang na pagboto, bako sa nang basang-basang na pagparehistro, kundi magkaigwa man kita nin sense of responsibility sa mga siring kaining bagay. Kan mga nakalihis nga ni bagang aldaw, pigpaparaunambita na ni Madam Bunaw na inina ang pagkakataon na makabalos kung igwamang kamong naiiling na pagkukulang sa gobyerno na mga nakatukaw,
Iyo man ini ang pagkakataon na magkaigwana naman kita. Nin boses. Tawarang ibang sulamenteng boses na mangyayari, kundi an sa tuyang pagsurat sa baluta kan sa tuyang mga pipirilion. Ano? Kaya baga mga manlain-lain na sa social media, mga manlain-lain na ang mga naiiling ta. Ngunyan tabi mga tugang, aputon ko tabi kamo. Kumbinsido na kamo? Siya na ba ang tawo na iboboto ta? Siya na ba ang tawo na ilalaag ta sa pwesto? Sige daw. Ang mga pinag-aadvokar baga kan mga manlain-lain man na mga na-advocate groups, na dapat kamong maapektaran ang sa indong desisyon sa pagboto sa indong napupusuan o napupulsuan sa mga grupo-grupo, sa impluensya kan pamilya, o sa impluensya man kan sa indong mga mahal sa buhay. Kung sisay ang nahiling nindong mas maray, iyo ang dapat nindong ilaag sa pwesto. Ano? Tagtaod, na kung igwa kita nin pagkakataon, ano? Taan social media kaya baga mga tugang lalo na sa Facebook, lalo na digdi sa Legazpi, lalo na sa Albay. Kung mailing nindo mga tugang, grabe na! Ata mala, kung face to face siguro kuya na, naggagarapuan na siguro ini mga buti boda mga manlain-lain na. Grabe na baga mga tugang ang mga diriskusyonan. Grabe na ang padarangugan. Minsan na afektaran ng desisyon tata. Alimbawa man, maski sabiyon tang fake news yan, maski sabiyon tang fake account yan, naapektaran ang desisyon ta. Kaya dapat kamo mga tugang maging vigilant man sa pagtubod sa mga manlain-lain na impormasyon. Lalo na pating nagkaigwa na kipanibagong platform ng media and social media, iyo natabi yan mga tugang. Ugaring magayon man ko tayan, tanap exercise an sa tuyang mga karapatan na mag-express kan sa tuyang mga saloobin man. Pero minaabot sa punto mga tugang na grabe na. Ano? Inda, kamo, naiiling manindo yan sa social media? Grabe baga ang raratakan baga? Ano? Nawara na so essence na dapat ang social media baga tabi mga tugang, dapat iyan nagagamit iyan sa maray na paagi, sa pag-advokar kan mga maray, sa pagpakaskas kan disaster response, sa pag-informar nin tamang impormasyon. Pero makun mailing nindungon yan, manlain-lain na fake account, manlain-lain na mga pananahot sa mga politiko na mga pigkakalaban ninda. Data masabutan ano? Ini diskusyon sa nakan saro sa ng individual na nagmamasid. Ano? Pwede man baga no bet mo ang sarong politiko, i-promote mo na sana, magpasalamat ka na sana. O garing, nata daw taarog ka iyan ang ibang individual. Kaya tagtaod, tibaad no, may makaulay lamang kita, may pigkukontak kita mga tugang, and baad lamang, makaulay ta kung ano man ang magiging aksyon tangani nang ma-maintain giraray na dai mabahiran nin mga ati budak mga pangraraot ang social media na napapakinabangan ta na sa ngunyan. We will be right back pagkatapos kan mga nagkapirang pagirumdum. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdum.
Ang robust mahubulong asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Be, harani na ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Hulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngonyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan siyang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngonyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Makdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o take-out. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alauna 1. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Inawanin ni rekonosyemento ni Labor Secretary Silvestre Bello III ang trabaho kan mga lokal na gobyerno sa paglansar kan government aid programs para sa mga obrero na apektado kan COVID-19. Sa payout ceremony para sa tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers o tupad program sa Imus Cavite, sinabi kan sekretaryo na dai magiging kompleto ang implementasyon kan ahensya sa assistance program kung wara ang tabang kan LGUs. Ipinagirumdum ni Bello sa mga benepisyaryo na gamiton ang kantidad sa pagbakal nin pagkaon, bulong asan iba pang pangangaipo, mantang yaon pa naglilimok-limok sa palibot ang virus. Yan ang pangalaunang bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Coca-Cola, buksan ang magic ng Pasko with Coke. Tibay mas abot kaya na? Mag-Bear Brand araw-araw. Revicon, lakas ng 5. Revicon Forte. Sangobion, multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nais pong ipaalam ng APEC na isa sa mga prioridad ng opisina ang pagbaba ng system loss sa kadahilan ng nakapatong ito sa buwan-buwan na bill ng mga konsumidor. Para sa inyong impormasyon, ang sino man na mahuli na lumabag sa Republic Act 7832 o Anti-Pilferage Law o ang pagbabawal sa pagnakaw ng kuryente ay mapapatawan ng mabigat na penalidad o pagkaputol ng serbisyo ng kuryente at pagsampa ng kaso. Sa mga gustong magsumbong sa mga lumabag sa Republic Act 7832, maaari po kayong pumunta o tumawag sa opisina. Muli, sa otorisadong opisina at bayad centers po tayo magbayad. Maraming salamat po. Let's be the solution plus sa COVID-19. Be
bawal walang mask at face shield. I, isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D, dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A, alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus, Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang bawat isa sa atin ay may mga tungkuling dapat gampanan upang ang laban sa COVID-19 ay mapagtagumpayan. Sa ating mga bahay, sa ating pamayanan at sa ating buong bansa ay may epekto ang mga simpleng kilos at gawain sa pagkalat o pagkontrol ng COVID-19. Kaya't ipinapaalala sa publiko na ang pagsunod sa minimum public health standards ay dapat isaisip sa lahat ng oras, lugar at pagkakataon. Ang regular na pagsuot ng face mask at face shields, pagsunod sa social distancing at wastong paghuhugas ng kamay ay mga simpleng bagay na lubos na makakatulong sa pagpapanatili ng kaligtasan ng ating lipunan laban sa COVID-19. Ang Pilipinong masunurin, ligtas sa COVID-19. Mare, may PhilHealth ID number ka na ba? Oo naman, pero hindi pala ito sapat. Dapat ay updated din ang ating record sa PhilHealth. Hala, yung dalawa kong chikiting hindi pa declared sa PhilHealth. Aba, i-update mo na ang record mo. Mag-fill out lamang ng PhilHealth member registration form at ipadala kasama ng malinaw na kopya ng supporting documents sa email address ng PhilHealth office na malapit sa inyo. Safe, di ba? Correct, Mare. Mag-update na hindi lumalabas ng bahay. Mag-log on sa www.philhealth.gov.ph para malaman ang email address ng PhilHealth office kung saan ipadadala ang BMRF at supporting documents. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan ka agad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Doc Alternatibo para sa natural na lunas. Sa first session po ng vitamins infusion na napansin ko pa ang dudumi. Pag dumi ko po ay tuloy-tuloy ang dumi ko po. Nang naiisip ko pong siguro itong yung mga naipon na toxin dito sa katawan ko, paunti-unti nang nailalabas. Saka, ayun nga po, gaya ng sinasabi ko, lumakas po ako, gumana po ang tubo ko. Okay po, nagpapasalamat din pa ako sa naitulong sa akin ng Doc Alternatibo. Ako po si Mrs. Teresita Bayrante, 65 years old. Nakatira po sa San Nicolas, Bao, Camarines. Ang Doc Alternatibo, the Business Center sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Para sa karagdagang impormasyon, kumonekta lang sa 0967-583-1820. Doc Alternatibo para sa natural na lunas. Si Mr. Marlon Mercado, Doctor of Philosophy in Alternative Medicine para sa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Ang guyabano, mangustin, malunggay, agaricus mushroom at barley grass ay mga halamang mayaman sa antioxidants, vitamins, minerals at iba pang beneficial substances na siguradong malaking tulong sa kalusugan ng tao. I'm glad na lahat ng ito ay nasa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Kaya para sa akin, the best ang kaping ito. Best Cafe 8-in-1 Coffee enriched with stevia, no sugar added. Awarded by the Golden Globe as the best organic herbal coffee for 2019. Available in drugstores and supermarkets. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Available at Micro Savers, Pioneer Supermart, Radyo Natin, Blossoms Drug, Virac Lucky Supermart, and Citizens Drug.
Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan ka agad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Tara na! Ano bang hinihintay nyo? Subukan na ang kape na best para sa inyo. Ang Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Ang healthy na kape na sakto sa iyong budget. Napakaganda kasi man abutin. It's the day, Best Cafe, inumin. Best Cafe is the name. Best Cafe. Best Cafe. Ang pinamasustansya. Best Cafe. Di ko na kasama. Best Cafe. Best Cafe. Ang kapino sa umaga. Best Cafe. Ang pinamasustansya. Best Cafe. Di ko na kasama. Best Cafe. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Mayaman sa katas ng guyabano, agaricus mushroom, barley grass, malunggay, mangosteen at stevia. Mabibili sa mga butika at supermarkets. Class, siya ang ating school nurse. Oo mga bata, nandito ako ngayon para ituro ang 4S kontra dengue. Unang S, search and destroy breeding places. Pangalawang S, seek early consultation. Pangatlong S, self-protection measures. At pang-apat na S, say yes to fogging in times of outbreak. Naintindihan niyo ba, class? Ano ang dapat gawin? Mag-4S kontra dengue! Ano nga yun, class? Okay, minabulta kita sa satuyang programang Desisyon Bicol 2022. Ngunyan tabi mga tungan na pagkahapon, makakaulay ta ang satuyang regular na kapartner, si Madam Attorney Maria Aurea Bobunaw, ang Provincial Election Supervisor kan Comelec Albay. Yes, ma'am. Maray na hapon po. Maray na hapon po. Dango kang programa kang DCTV. Ang Desisyon Bicol, always. Kaso di ako na-remind. Iyo. Kaya po. Iyo po, ma'am. Enot po, maaraman po kan sa tuyang mga parantabay kung kumusta po so naging dalan kan Comelec registration bago po mangyari so deadline po kay ni Madam. So, ang makaugma, Sir Lohes, sa last day of registration, nag-register kitang 12,000 ang nag-rehistro kang Sabado. So, 2014 Pero sa kabilugan kang extended registration, nagkaigwa kitang additional na 17,000. 17,000. On October 11 to October 22. Ay, October 30. Opo. Nagdilang iyan sa probinsya kan Albay. Oo, 17,061 sa probinsya ni Albay. Iyo po. Opo. Di magayon-gayon iyan, Madam. Di namita man tabi, Madam, so target target individuals na maipaparehistro sa tuyang sa Comelec? Actually po, ang sa totalmente po, totality kang gabos na nagrehistro po nag-start ang registration is 112,047. So ang target na po sa new registrants is 40,000. Nag-abot po kitang 58,643. Ayun. So sobra-sobra po na nakamit na. So target na. Nag-overwhelm po kita sa target na. Iyo po, ma'am. Ano po, Madam, so naging otron tagiraray, ano po so naging factors kung nagdakol so nagparehistro po sa satuya? Masasabi ko po siguro na ang Pinoy pag last week saka masuruso. Doon pa po sa napagpunan kang pag-register hanggang pag mga nakaagi pang mga registration period. Araw po talaga na ang ugali kan sa tuyang sa mga nagpaparehistro. Sa last day talaga sila mga last minute registrants ang apudnikan. Lalo na digdi sa tuya. Nakul pa po nga ni kami sinayumahan sa Legazpi, sa SM. Siguro man po, lampas na halos alas 5. And also mga amay pa, dahil na po natawan silang priority.
Dahil nag-distributor na po kami the day before sa opisina kang Comelec sa Legazpi. So, dahil na po inako, sabi ko nga, Noy, 2 taong kami nagparehistro, nataon yan lang kamo, mga kuben papati. Oo. Hindi, dahil bali na nga yan, sumaharap ka. So yan, kultur. Anong mga factors na kultur? And siguro po na ara maninda na presidential election ngunyan, mas dakol po talaga interesado pag presidential election. Mas dakol nagpaparehistro. So yun po, and harap na po baga may kandidato man na Bicolano, so siguro mas dakol po ang naihip na impluensyahan na sa mga haloy ng tao na deactivate, haloy na dahil nagboto-boto, talagang nagsumikap man magparehistro. Iyo po, ma'am. So, dai na po, madam, ngunyan ta nag-deadline na kita, dai na po ini, madam, magibo pa kita kay another giraray na extension sa pagparehistro? Ay, ano na po kita? Sobra-sobra na po kita, sir. Sa tong extension, maapektuhan na po kanibang calendar of activities kang Comelec. So mga preparation na po, nakalinyada na po ang preparation mo for the training, for the voters registration machine, training, kang general instruction, kang trainer. After that, kami naman po ang ma-training sa mga electoral board. So sunod-sunod na po ang preparasyon mi sa election and then na po kita kaan. Dahil kay Kwan, i-finalize na po kung pira ang balotang dapat ang ma-purchase. Ano po so dapat ang i-consider na mga logistics, the number of precincts, pira po ang dapat. So dakulong po ang preparasyon kang Comelec na dahil na po kakayanon pa kung mag-extend pa. Ayun po. So loud and clear na po yan, madam. Di so mga magbabaka sakali pa, dahil na magpirit mo na tinawa na Here naman, Sir Lawrence, next year after election, para sa barangay election na December 2020. Ayun. Iyo po. So, madam, ngunyan na Nobyembre, ano po ang gigibuhon pa ngunyan kan Comelec po para sa pagpapadangadang pong eleksyon? Ano pa pong mga aktibidad ang sa tuyang gigibuhon? Haliw ko na muna ni sa suliman sana ako sa room ko. Ang mga activities po, so November 11, November 8 po muna, last day to file correction. Nakapost na po sa website and sa FB page tsaka sa FB account kang Comelec Albay. Dito pong mga list of candidates. So they have until November 8 to file ang petition for correction. File po, notice of correction sa Law Department. Ang Law Department na po ang nagdesisyon na arab lang kainin ang name to appear in the ballot mo. So, kung may correction ka po duman, may gusto ka pang idagdag o ano pang gusto mo, so diretso ka na po kaan sa Law Department. Copy furnish na lang po ang opisina may. So hanggang November 8 po. So dahil paglingawan, ang exciting, November 15. Opo. Araman ta po kung may pagbabago pa sa mga present na nag-file, kung masa-substitute, may ma-withdraw. So hanggang November 15 pa po an. Basta po, may political party. Kapag independent ka po, anytime pwede ka mag-withdraw, but you cannot be substituted. Ayun. Iyo po, November 11 naman po, ang election registration board hearing, si Ma'am Angel nga naghahapot kang mga registered voter. Ako na ipa-final. Since gabus na nag-rehistro, ining 17,000 na nadagdag, on October 11 to October 30, matatapos po, may election registration board hearing po kaan sa November 11. So baka kung gusto sabihin Sir Lawrence na nag-rehistro na yung sa SM, botante na ako. No. Di pa po kamo botante. Maagi po sa prosesong election registration board kung saan aaprubahan po kang election registration board ang sa imong application for registration, whether it is new, transfer, correction, or reactivation. So after November 11, saka na lang po kamo ma-upload na registered voter. Ayun. So, gari aspirant pa man sana so nagparehistro. Applicant. Aspirant po, COC. So nag-file ako pang kandidato. Ako sa aspirant. Yes. Hindi mo pong nag-rehistro hanggang kan Sabado, applicants. Opo. Sige magiging po. voter ka po upon approval of the ERB, Election Registration Board hearing. So, digdi po, madam, sa Albay, wala man kita nin mga nanotara na mga reklamo manungod sa mga nuisance candidate? Wala pa po kaming may natatanggap na petition kasi po kay Puhan Kaan may magpetisyon. So naguron baga kita last time sarong kandidato kan sarong posisyon nagpetisyon laban sa kairbanan niyang kandidato
na ini nuisance candidate. So wala pa po kami na receive na petition. Sa Pero kunwari, yung na pinaluwa, Sir Lawrence, i-clarify ko lang, yung pinaluwa sa website this is just the list. It's not final. It's a tentative list. Kasi po, dakol pa pong mahali digdig kasi dakulo pang pending sa Law Department na petition to declare. Ito pa sinabi ni Do, to declare candidate as nuisance. Isipunta po sa website, 97 po ang presidente. So, di man po ang gabos. Di man po gabusan. May intention to run and may capacity to run. So, i-weed out pa po ang kang Law Department. May petition pa po sila sa COMELEC. Sige po, madam. Digdi naman po kita, madam, sa sa satuyang tawad ta lang din pahapyaw ta naging mainit man baga ini, madam, na issue kan urolaya na vote buying. Opo, ining vote buying. Sa indo po, madam, sa COMELEC Albay, ano ang stand din do kay ni sa vote buying na ini? Actually po, sinapot na po si si spokesperson, Director James Jimenez. So nag-init po baga ini na nasa ang kamay ang pera nasa bulsa, iboto mo ang konsensya. Pero ang araw kaan so issue ang stand po na sinabi ni Director James Jimenez, which we also concur, na pag may nagbakal and nagpabakal, kung ano man mangyari afterwards, consummated na ang crime of vote buying. Duwang elements may nagpabakal, may nagbakal. Kung binoto mo consummated na ang crime. Ang sinabi lang, in consideration, consideration mo kapag boto, tinawang ka consideration, whether money or any kind, may kaipuhan money lang, paano kung linaog ka sa trabaho? Konsiderasyonan. May priority ka sa promotion, arukan, konsiderasyonan. Pag iyan po mga cash or consideration, naging basihan mo sa pagboto, whether binoto mo tapos na po. Nagpabakal ka na, may nagbakal na. Yan po ang though sinabi na it is not encouraged, pero para po sa COMELEC, once na nag-receive ka, you're already consummate, you're already committing vote selling. Ika po, nabutante, nagpapabakal. Hindi man na kandidato, vote buying. Iyo po, madam. Ining klaseng vote buying and ining vote selling na ini, madam. Gura no ini, madam, nakaka-afektar sa tuyang demokrasya as far as COMELEC is concerned. Sa ining mo po, madam. Kami po kaya, we are administering the election. Iyon po ang mandato, may mag-administer, magpa-election. Ang apekto po bako po sa COMELEC, ang apekto po sa satuyang nasyon. Ako po, dahil po, kung nailihir ining kandidatong ini na naggamit ki kwarta, dawa day kwalipikado, ang performance niya, baba. Bako siya kwalipikado. Dahil niya ma-perform ang mga mandato niya, dahil bako siya kwalipikado. So, losing kita. In the end, kita po ang lugi. Gabus kita, bako lang COMELEC, gabus kitang mga Pilipino. Yan nga niyang pigtatarap. Ano nga yung basihan, attorney, sa COMELEC kang tarong kandidato? Po, may moral integrity, college graduate. Ang sabi mi po sa COMELEC, wala po kami dyan. Dahil ang Constitution, klarado, able to read and write, resident, Filipino, yung manang po, and age qualification. Yan po ang requirements lang. Pero, para po personally, advocacy ko po ni Sir Lawrence na voters education, nata mo, bubotohan ang sarong tao na ang mandato niya, magabato, na dahil niya kakayanon. Correct. Alam mo, presidente, mandato mo magpadalagang kambilog na Pilipinas, ang budget, priority development, po baga. So you should be able to know, ano ba ang kaipuhan digdi sa Pilipinas? Paano mo i-allocate ang budget nan? Paano mo sisay ang prioritize mo sa development? Paano mo tatabangan ang satuyang nadidipisilan sa pag-combat kang COVID-19? So, syempre dapat at least may knowledge ka man.
may capacity ka man to, kasi ikaw po ma-decision dawag ura no pakatibay ang mga consultant mo diyan. Tatawang ka lang ni Daki choices. Ultimately, you will be the one to decide ano po ang futuro kang Pilipinas. Correct. Tatao ka man, patama-tama ka, qualified ka man, i-perform ang mga mandato mo. Sige po, ma'am. So, ano po, ma'am, ang penalidad na pwedeng kahampangon kung in kaso madakop po ini na nagkomitir ki vote buying or vote selling tabi? Election offenses cases po baga is election offense, mga election violation of Omnibus Election Code, election offenses po ang apugkaan, 6 years and 1 day to 12 years, and may accessory penalty po that you cannot vote and you cannot be voted upon. Yan po ang kaibahan. And dahil po dyan na probation and parole. Ay, parole po igwa, pero probation po dahil. Ano po ang probation? Ito po baga pag less than 6 years ang sa imong more than 60 years, pwede ka po mag-serve ki sentence, dahil na po sa kaipuan ikarsel. Bawa ngayon, may nag-plead guilty ka sa sarong offense na less than 6 years, pwede ka po mag-probation. Nakulong po baga kaan sa kaso. Except election cases. Hindi po pwede ang probation. Once that you are found guilty and you are convicted, diretso ka na po kan sa karsel. So magabat po ang kasong na election offenses. Iyo po, ma'am. Digdi po sa Satuya, sa palibot, may nadakop na po kita kayan sa digdi sa Satuyang palibot tabi, madam? Actually po, kung may nadadako, one of kami pong mga PES and election lawyers, kami po ang together with our counterpart ang mga fiscal prosecutors, kami po nagpo-prosecute kang mga kasong ini. Po, once na nadako, naka-pending na po sa husgado, minsan po nawawala na po so witness. Dahil na po nagpapadagos. Pero I have to report na dumang po kang provincial election supervisor ako sa Catanduanes. So po naman na na-convict sa Bato, Catanduanes, barangay election for vote buying. So na-cancel po siya automatically once na convicted siya. Iyo po. So, igwaman po kan sa Quezon, sa Southern Luzon, sabi ni Director Jimenez, na nahali siya sa pwesto. Na-prove na siya, nag-committer siyang vote buy. Iyo po. So, hindi dapat day pagsawalang bala. No, Sir Lawrence, hindi natin dapat, kultura ano man ang comment? Ako. Yan ang pag-una mo. Sana masampulan ka na. Gusto ko talaga magsampol. Basta lang, sana ining mga gustong magkaso, ibdibon mo kung sa primero sana. Ang pagkaso, madali. Ang pag-probe, dipisilon. Pati yaong ka hanggang di ka bibitaw. Sir Lawrence? Hanggang doon sa husgato, yaong ka. Correct. Ano man ang magiginibuming mga lawyers, prosecutors, kung wala kaming ipipresenta na ebidensya. Yan. Wala ka na. Nagreklamo ka sa primero sana. Nagururo na ka mo sa luwas, tingaw na. So kaso. So frustrating po talaga sa kamuyaan. Gusto mi man talaga, pero pag di kami tinabangan, paano mi man kakayanon solo. Nawagura pakatibay mo abogado, kung di kang ebidensya ipailing sa husgado, daog manggiraray ang kaso. Iyo po. Di ibig sabihin pala, madam, may mga nagrereklamo man, ugaring talagang kaipuhanan talaga, madam, na may mag-witness agad sa huring kaso kayan. Correct. Kasi dayman po saan pag may uni-uni ni ngayaw, binakalang kunin nga so papiletos, kunin nga so kwarta, na tinausa ko. Yan po mga biling ako ngayon maghimok affidavit. So bako lang yan. Dapat i-testify mo pan sa court. Kapag di man tinestify, beyond reasonable doubt makukonvikta ang perpetrator or ang suspect. Actually, madam, naapot ko yan, madam, sa imo para mai-edukaran tamanan sa tuyang mga parantabay ang notion baga sa public baga, minsan baga nagtuturubod sa chismis. Kamo pa lang dyan sa Comelec, nakataon na palang kamo kaya, nakataon na palang kamo kayang
Pinalidad. Paano tabi nindo madam nagsumbong itong nagka-disqualify na ito boda itong natawan ki pinalidad tabi madam talagang may nagtestify talaga sa Kudsauri witness. Correct. Oo, ito ito madamdamin ito 500 pesos nga lang ito sa bato. But I was not the one who prosecuted. It was the fiscal. The fiscal po sa Catanduanes ang nag-prosecute kay ito. 500 pesos lang ang tinaog, ditestifyan niya talaga until the end. Hanggang sa husgado, testify siya. Ayun. Kung nakapitan ko man na kaso duman na iba, so gun ban, yan po, automatic, pag day kang lisensya, o dawa may lisensya ka, pero day kang exemption sa COMELEC, duwang kaso ang pigampang mo. Sarong violation kang gun ban, sarong violation pa kang anti-illegal possession of firearms. So, ako po talagang kaso na sangat sa husgado. Yun nga lang ang frustration, Sir Lawrence, ako man ang nagrereklamo, but in the end, diit lang ang nagpapadagos. Pero madam, may assurance ba kita na protektado taman ining mga nagte-testify na mga witness? Kasi ang nagiging concern kaya ninda, kadaklang kaya, araw kaya na nangyayari, dahil nangaya ko mapadagos ang kaligtasan ko ngayon buda pamilya ko. May assurance daw tabi kita kayan, madam, na maprotehiran ta ini. Ang Department of Justice po bagay, Witness Protection Program. Kung pwede ka pa duman ma-qualify, apply pa kita for Witness Protection Program. So, para sa kaya Sir Lawrence, magabat talaga pag may threat sa life nga. Pero kung yaon talaga ang sa imong pagmakulog, sampula na ining mga siging arano na. Pero kaya okay lang sa to garo bagang part na iyang kang sistema ta. Part ang kang kultura ta ang vote buying. Natalian magpun sa imo. Yaon man po ang buong porsa ang gobyerno na matabag sa imo. Kaya nga po pigpaluwas ang Witness Protection Program ng Department of Justice para matabangan ka. Iyan pero po, ultimately, ikaw nga decision. Correct. Ayo po ma'am, ini pong ining sa pagkampanya laban sa siring kayan madam na bagay, ano po madam ang dakulang papel kayang kang kapulisan ta? Laon. Kaya nga po, every election period, series of webinars and seminars ang pigkukondusir kang COMELEC with the prosecutor, with the Department of Justice, together with the PNP and AFP. Ikaw po kaming Provincial Joint Security Control Center. Every election po, tig-activate. This is composed of the Provincial Election Supervisor, yung pong PNP, highest PNP official of the province, Provincial Director, and highest AFP official. May Provincial Joint Security Control Center po. Kung sasabihin po kan mga ini, hindi po sinda po ang nagpapatupad, nag-implementar kang gabos na violation unya na eleksyon. Ayun. So, pig-implementar po nila ang gun ban, vote buying, gabos pong violation kang eleksyon. Pig-implementar po ang PNP. So, pigigiyahan mo po ang kang COMELEC together with our counterpart from the Department of Justice. Sabay po ang power, concurrent po ang jurisdiction kang COMELEC and the Department of Justice sa Provincial Prosecutor's Office. To make it clear, madam, wara man kamo madam nin police power kayang para kamo sumagparapandakop Di man po kaming power sa COMELEC. Kami man taga-patupad, pero ultimately ang police po ang taga-implementar daan. Okay, malinaw po ma'am. So sibog na kita digdi madam, may sarong nag-text sa tuya, Kuya Luwens and Ma'am Bunaw, pwede po ba ma-disqualify ang nagkandidato kung may pending case or nagbiyan sa temporary sa kaso sa korte po? Sabi ni 523. Piyansa. Kung sabihin, sir, pag sinabi po kasing piyansa, bako pang final conviction. Ano po? So ang ano ta po baga, ang bawal po baga sa to pag convicted na. Iyan po pending pa. Iyo po. So pag pa man po na-prove beyond reasonable doubt na siya po talaga ang may kaso. Ay siya po ay convicted felon. So di pa man po siya disqualified. Sabi mo nga nakapiyansa. So di pa
Day pa pong final judgment na ano siya, guilty siya. Iyo po. Pero kung guilty or convicted, talagang disqualified iyan, madam. Oo, di na po pwede. Ano po, may habang nagsiserve siya kang sentence, 2 years po para mabalikan sa iyang right to be voted and right to vote after serving the sentence. Okay. So, sige ma'am, may saro pa kita madam na topic tungkol ini sa actually ini kaya madam rampant ini. Hindi ko po madam kung namo-monitor mo na yan. Sa social media. Grabe ang mga ano na ini grabe ang mga pangyayari sa social media. Sige ang pamaratian, sige ang kirirahan. Sige po madam. Sa ano po, sa tuyang ano po, sa Comelec Albay, igwa po kita madam nin mga provision na ang social media dahil magamit sa pang-aabuso? Yun po nga ni ang gustong-gusto kong madiskusyon, kaso po day pa pong guidelines ang Comelec. Okay. Tungkol sa use of social media. And currently po, pigpa-finalize. Pigpa-finalize pa po ang Comelec ang guidelines for the use of social media tsaka campaign rules and propaganda. So, day pa po ako maka-discuss. Iyo po. Day man po pa kaming guidelines dahil nag-follow po ako sa Manila. Ano po ang current status na po? Sa saro-saro na po talaga ang guidelines ng Comelec to assure na maging ma-monitor me gabos na kang mga politiko, kang mga kandidato. Iyo po, madam. Ara mo kaya, madam. Medyo kaya ipaabot ko na ini sa imo, madam. Ako, saro man baga ako sa may mga social media account. Naiiling taman ini na makamundo pag ilingon na minagiribo ki fake account, minagiribo ki mga manlain-lain na ano na ini, ki mga manlain-lain na maski nga ni bako fake account, so mga ibang individual na grabe ang raratakan sa mga lain-lain na lado baad lamang po madam maidiskutir tayo ni sa tuyang sa nanunungdan po dyan sa Central Can Comelec. Adi. Audio si madam. Ma'am, day ka pong audio, Sige po. Tiga-adalan talaga po ini kang Comelec na mapautog tayo ng mga monitoring the social media. And so nagpupuna po baga aramtaman so pag propaganda materials kang mga nag-file kang COC. So po dahil pasinda kandidato pero aramta po na aramta niyang pandemya ay limitado lang ang face-to-face kaya talagang maximum ang pigagamit ng tago niya na social media. Exposure. So yan po mga pigo-consider kang Comelec. So as of today po, day po ako makakomentar tigday, day pa po kami guidelines. Pero siguro ang lang sa tong mga tugang na avid social media user, ako po talagang very active ako because gabos na activity ni sa Comelec, gabos na mga announcement to have a widest dissemination. Aram ta naman po halos gabos na Pilipino, gabos na Albayano, igwang FB. Ano po? Yarong day na dawa sa pang estado mo sa buhay. Magparasikad-sikad ka man o CEO ka man o kansadiri ka kay igwa kang FB. Correct. So, gabos na hihiling. So sana po day man ini pag-abusuhon. Ano po kang gabos na mga taong yaon man diyan. Sabi ko nga, we can agree to disagree. But not to the point to hurt ako na kasi may mga violation po kamukaan dawa day kay puan ang Comelec. Kamukaan na violation sa anti-cybercrime, plunder, libel, mga araw po kaan. Pwede po ang makasuhang kamo. Kaya tabi, luhay-luhayon manindok kung nadadarana ka mo sa sobrang init kang politika sa Pilipinas. Nata daw ba inito? Mas mainit gayon na magtarabangan kita. Taro sa po ang magtarabangan na maihawon tayo ng pandemya. Bakong politika ang simbag. Correct. Iyo po, ma'am. Masyadong mainit kitang mga Pilipino sa politika. Samantalang sa ibang bansa, iluhon mo, dahil lamang sindang arog ka. Ano pa? And mga masyado pa sindang improve. Oho. Kaya yun ang buhay tanig sa Pilipinas. Talagang mas mainit sa ang politika. Iyo po. Kaya ining programa magsilbi lamang na kayab. Nganing mapuro preskuan man lamang. Inito na, take a breather everyone. Once think before you post. A social media, baka pigtatarang
think before you post. The inconsequences na nakakabalik sa imo. Once na na-post mo na sa media, forever yaw na andyan. May naka-screenshot, i-delete mo man may naka-screenshot ka naka-share na you have already, you cannot return it back. Dahil mo na ma-retrieve. So sa init kang payo mo, nakasimbag ka man, dahil mo na mabalik. So ang pakihuron ta, dahil ka magpaalipin sa emosyon mo. You should always be level-headed. Lalo lang ngunyan, grabing init mahiling mo. Pero kami po sa Comelec, duman lang po kami sa taha. Yes. We're maintaining that political impartiality, lalo na po, pakiuron man sa mga government influence. Yes po, ma'am. Always maintain. You have the right. Dahil mapugusto sabihin na ako sa Comelec o ako government empleyado. Dahil akong may gusto, syempre, pareho man lang po kita tao. May gusto man. But, you maintain na, sarili mo lang yan. I-share mo, i-message mo lang, pero not to the point na mahihilingan ka kung ano mo. Correct. Dapat po, partiality pa nasa gobyerno ka. Iyo po. Sige po, ma'am. Magayon po, ma'am. So, naging pag-uulay tango niya na pagkahapon. Salamat po sa imong pagtaon in oras sa Samuya digdi sa Desisyon Bicol 2022. Last message po sa satuyang mga parantabay digdi sa programa tango niya na simana. Diba? Nakaraos na naman kita, Sir Lawrence. Diba? Matibayo lang sa itong pinag-isyon. Number 1 po, ang message ko po sa mga nag-file kay COC sa Bilog na Albay, nakapost na po sa FB account, FB page kang Albay. Sa Comelec website po, nakapost na ang tentative list kang sa inyong mga pangaran, name to appear, and so pagkakasunod-sunod na number po. So, November 8 lang po, ang sa indong ang hanggang November 8, i-entertain po kang Comelec Law Department ang correction nindo na gusto nindong mabuto na ipakorek ang nahiling nindong name to appear sa ngaya ang spelling, sa ngaya ang pagkasunod. Dahil ngayon lang sa kuyang nickname, commonly nung ngaya ako. So hanggang November 8 na lang po So diretso na po, mag-file ka mo kay name, request for correction to name to appear in the ballot sa Law Department, copy furnished na lang po nindo sa opisina kung saan po ka mo nag-file. So diretso na po So panduwa naman po, so gabos po na nagparehistro kang October 11 to October 30. Dahil na po muna ka magduman sa opisina na mag-request na ka mag-voter certificate. Dahil pa po ka mo botante. So after November 11 pa po sa ERB hearing, saka po ka mo magiging botante. Pag na-approve na po ang sa inyong application. Okay, so ang last na pakihurong ko, let us all be calm. Dahil kita magpabugsok ng damdamin. Kung ano po, kung sisay po ang nagustuhan mo, okay lang po to express yourself, inagustuhan mo, but not to the point na it will cause you trouble. And think before you post. Isipin mo po na pag na-post mo na, day mo na mababawit pa. So baka po maging liable kita criminally sa mga pagpo-post sa pong pagmaawot at may paluwas ta ang sa itong namamati o kung sisabi ko supportanta. It's okay to support. It's okay to be fanatic about it. But it's not okay to commit a crime by supporting it. Yun lang po. So, gabos po na albayano magparehistro. Magboto na po kita tatapos ng rehistrado. So, better luck next time po. So, dahil po na nagparehistro kang October 30. So, ang pakihuro na lang po sa Comelec. So, mga nagrehistro po na gabos magboto sa May 9, 2022. Yan lang po. Salamat po. Okay po. Salamat po, ma'am. Sa masunod naman na giraray na simana, thank you so much po. Yan po mga tugang ang satuyang maigos na Provincial Election Supervisor kan Albay, si Madam Attorney Maria Aurea Bobunaw kan Comelec Albay. Pabiltada kami pakali sa nakan mga nagkapirang pagirumdum. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted
Acid Life Ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitazinc. If symptoms persist, consult your doctor. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS. Kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung gayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito, makakautang ka na sa mababang porsyento. May mga magagandang benepisyo katulad ng Christmas gift, birthday gift, hospitalization benefit, employment assistance, educational assistance, calamity benefit at marami pang iba. Ang PCSD Microfinance ay isang yunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Dito na kayo sa PCSD Microfinance lumapit na talagang may puso at malasakit at tunay na pang-albayano. Bumisita alinman sa mga sumusunod na opisina. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. Magtanong lang sa Arimbay Barangay Hall dahil malapit kami dito. Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panam, Tabaco City. Kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Patuloy pa ring dumarami ang mga natulungang gumaling ng Needs Wellness Center. Ako po si Elsie Odiber na taga Poblacion, Ginobatan, Albay. Dahil ako nakakailing ka ito kumunyan na ano ko iniong wellness na nagalimpik ang matakad naga-detox. Kaya poon ka ito, nag-apat na bulan sa na akong balik-balik. Ang ganun niya, nakakailing na ako. Ang aming main branch ay nasa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City. Sa mga taga Tabaco City naman, naandyan po kami sa Tomas Cab, Belize Street, San Juan, Tabaco City. At sa mga taga Pilar Sorsogon, nandyan na po kami sa Purok 7, Barangay Marifosque, Pilar Sorsogon. At sa Sorsogon City, nasa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. At sa Camarines Sur, sa Naga City, nandyan po kami sa Barlini Street, Santa Cruz, Naga City. At sa mga taga Rinconada naman, nandyan po kami sa Monspi, Lanusa Street, San Francisco, Iriga City. Next na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap na sa orange, yummy, banana, Plemex na. Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap ng huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ipinapaisi ka ng Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO na magkakaigwa ng district elections para sa Junta Direktiba kan ALECO. Ang kwalipikadong makaboto, iyo itong miyembro kan ALECO asin konsumidor kan APEC na natakudan kan serbisyo kan kuryente hanggang sa petsang nabanggit sa cut-off o qualified voters. Dahil pwede ang pagboto sa paagi ng proxy o bakong mismo ang nakarehistrong miyembro o konsumidor. Para sa mga miyembro konsumidor na may nagkapirang nakarehistrong accounts o metro, sarong beses na siya makakaboto asin dumansa na sa lugar na enot o original na nakaparehistro sa ALECO APEC. Sa aldaw ng eleksyon, magdara ng anuman na government valid ID with picture, APEC statement of account o resibo kan pagbayad sa kuryente asin iba pang dokumento na nagpapatutuo kan sa indong persona para maibitaran ang karipisilan sa pagboto. Ang borotohan, mapoon sa oras na alas 8 ng aga sa kod alas 3 ng hapon. Ang nagpapaisi, ang manihamiento kan ALECO. Isa oros ay dako na siya na naginibo, ipapadagos mga marahenya na obheto. Kay Kap J. Pili, kabus may marahay na futuro. Kay Kap J. Pili, makugma mga Ligaspeño. Syudad ka Ligaspi, si Kap J. Pili handang magsilbi. Kap J. Pili, dedikado servidor si J. Pili. Tinatabangan niya kabus Kap J. Pili. Para sa Ligaspeños kay J. Pili, serbisyo na matanos. Kap J. Pili, handang magsilbi. Kap J. Pili, handang magsilbi.
Patuloy na binabantayan ng Department of Health ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa iba't ibang rehiyon sa bansa habang isinasagawa ng ating mga lokal na pamahalaan ang mga prevent, detect, isolate, quarantine, reintegrate strategies, lalo pa nating paigtingin ang ating pag-iingat at pagsunod sa minimum public health standards upang malabanan ang pagtaas ng kaso at mapanatiling ligtas ang ating mga pamilya. Paghusayan ang ating pag-iingat upang kaligtasan natin ang angat. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang pag-asenso, kanlambang negosyanteng Pilipino, katabang ang DOST, Department of Science and Technology, kaiba ang Women Micro-Entrepreneurs, asinan Great Women Project 2. Kadakol choices pagabot sa masiram na bottled products. Sa HML Food Corporation, may gulay na santol, Bicol Express Pork, Bicol Express Tinapa, as in bottled laing. HML Food Corporation, located at HML Building 558, Lutivio Street, Bagong Bayan, Daraga, Albay. Contact 0998-864-5965. Produktong Bicolano, siram kay ni, sa tuya ini. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Bida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Bawat Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag. With proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Doc Alternatibo para sa natural na lunas. Sa first session po ng vitamins infusion na napansin ko pa ang pagdumi ko po ay tuloy-tuloy ang dumi ko po. Nang naiisip ko pong siguro yung mga naipon na toxin dito sa katawan ko, paunti-unti lang na ilalabas. Saka, ayun nga po, gaya ng sinasabi ko, lumakas po ako, gumana po ang tubig ko. Okay po, nagpapasalamat din pa ako sa naitulong sa akin ng Doc Alternatibo. Ako po si Mrs. Teresita Bayrante, 65 years old. Nakatira po sa San Nicolas, Bao, Camarines. Ang Doc Alternativo The Business Center sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Para sa karagdagang impormasyon, kumonekta lang sa 0967-583-1820. Doc Alternatibo para sa natural na lunas. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat
dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine hydrochloride chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitazinc, naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Aussie, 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 yeah. Come on baby, come with me. Gusto kitang makada. Derek, Edwin. Araw-araw magmama. Aussie, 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 yeah. Pina-hype ta sa namo na. Come with me. Ararom so naging pag-ulay mi ni Madam Budaw ano. Araw-araw magmamay. Kaya kamo. Anyway, pag-urulayan ta na sanayan sa masunod na programa ano. Mas magayon na mas pairarumon ta paman. I-diskusyon ta, analysis kan mga na-interview ta, i-analyze ta, tapos magdiskutiran kita. Kaya dahil nindo ako pagbayaan sa programang ini. Ano? Ano, boss? Para rumon ang pag-akad. Ayun na yung problema. Bagaw? Oo. Yan o? Drill? O sige. Ate, ikaw kan magparatara, boss. Okay, so baray na hapon kay Jonel Barakiel. Pabati po sir sa mga taga Hindi Baka kay Albay, lalo na sa Barakiel family. Daobe Landia. Okay? So yan tabi mga tugang ano magayon so naging pag-urulay ka na sa tuya kasuba ako. O isipon nindo iyan kamo na mga ano na ini o kamong mga paraan tabay, mag-ingat sa pag-post kasi maski dainin guidelines kaya ng COMELEC na kung ano ang mga bawal, buda kung ano ang penalidad, pwede ka mong makasuhan sa slander, sa libel o kaya sa anti-cybercrime. Ano? Tapos sa vote buying, ano? Siguro mas magayon aram kaya nindo mas magayon ng eleksyon na ding barakalaan. Mailing talaga so talagang gusto kan tao. Pero dahil ta naging kultura na nga niyan, pero pwede man giraray mag-testify, pero kung halimbawa na gusto mong magreklamo, ma-testify ka sa kod sa huring aldaw, dapat nyaon ka dyan. Ano? Kasi nasabutan taman eh. Dahil taman pwedeng yam-yaman iyan na COMELEC na dahil man ngayon ka mong pigigibo, aram na ngayon nindong may nangyayari, dahil ngayon nindong si kaso. Dahil, kay po ang kaya may magreklamo talaga ng informal, iyo ang magiging ebidensya ninda. Okay? So, pag-urulayan ta na sa masunod, medyo apikin na kita sa oras. Tapos, taod abangan kita sa mga masunod pang programa. Ako po, si LBB. So, tabi, sa satuyang mga paraan tabay,
Nagahagad kami sa indo mga tugang nin salamat nagaagad kami sa indo nin mga bagay-bagay na sana nakutudan man lamang nindo. So saro may kabangang oras na pagdiskutir kad mga dapat ang gibuhon asin sana masabutan ta na ang futuro kan sa tuyang nasyon nasa sa tuyang mga kamot. Sa pangaran kan bilog na tropa, sa pangaran kan samuyang presidente kan PBN Broadcasting Network Incorporated, si Ma'am Brenda Bayona Locsin, si Sir EVP Glenn Barcelona, sa samuyang Executive Vice President, si Vice President VP Henry Maceda, VP for Engineering Nonoy Locsin, sa newsroom si News Director Edwin Peralta, asin si News Manager Mardela, kapartner ko sa Technical Control si Kuya Ronald Baldo, asin ang kapartner ta sa IT Department ang matibay na si Richard, asin si Alden, asin sa Production Assistant Center niyaon dyanan sa kuyang mi amiga Angel Mustasa. Lugod man lamang permitang isipon na dahil kita magpaapektar sa kung anuman na mga propaganda, isipon ta kung papaano mamantinir ang demokrasya. Ako po si LBB Luwens Busi Barcena po. Salamat asin maray na hapon. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Dahil sa COVID-19 na sa tong kinakahampang, ini nagparealisar sa tuya na daing mas importante, kundi ang pagkakaigwang marhay na salud kanawak, asin makusog na resistensya, pangalagaan ang sa tuyang sa diri, magkakan kitama, mag-ehersisyo, iwasan ang mga bisyo, imantinir ang healthy lifestyle, mag-inom kay vitamin C as in zinc sa Oroaldao, mag-ATC Vitasync na sa Oroaldao, ATC Vitasync sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP, makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Go Beyond Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang.
ang pinagalan. Sinakripisyohan, kinaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo may sirap, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday mix savers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o take-out. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grande Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian: Jim's Grande White, Jim's Grande Brown, at Jim's Grande Black. Jim's Grande Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag Jim's Grande Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grande Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Matauning pagbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaying na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong Biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indong kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Nahihirapan ka bang matulog? Baka insomnia na yan. Narito ang Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. Ang pampatulog mo, pampatulog nating lahat. Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. The Doc F Sleep Aid Formula. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Ang Doc Alternatibo sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Class, siyang ating school nurse. Oo mga bata, nandito ako ngayon para ituro ang 4S kontra dengue. Unang S, search and destroy breeding places. Pangalawang S, seek early consultation. Pangatlong S, self-protection measures. At pang-apat na S, say yes to fogging in times of outbreak. Naintindihan niyo ba, class? Ano ang dapat gawin? Mag-4S kontra dengue! Ano nga yun, class? Radyo Balagon Kaito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, alas 2:08.
tanghali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Kinontra kan Communist Party of the Philippines ang report sa nagadan sa enkwentro ang pinakahalangkaw na ranking officer kan New People's Army o NPA na si George Oris Madlos. Nangyari ang insidente sa Bukidnon asin kaibahan man na nagadan ang rebeldeng pag-iriba kaini. Sigun kay Marco Valbuena, tagapagtaram kan CPP, na kontra sa report kan 4th Infantry Division o 4ID kan Philippine Army, dahil nagadan sa enkwentro si Oris dahil na sa inambush ini sa Ipasugong Town proper sa National Highway kan Biyernes alas 8 nin Banggi. Mantang wara manin katotohanan ang impormasyon na nakalunad ang duwa sa motor para maghanap nin medical treatment kan maambush dahil puro warang darang armas ang mga ini asin dainan laban. Sa ngunyan wala pang pahayag ang 4th Infantry Division may kinaraman na digdi. Yan ang pang alas 2 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod.